there sa pumpkin? Fix your hair muna. Naman. Tingnan ko lang niya. Fix your hair muna. Adala, pipicture tayo sa pumpkin. Mga picture muna kayo tayo dyan sa pumpkin. Dala ko yung polo shirt na kulay yun. Shucks nila, nabito ko. Mo, hirapa yung una mong kinuha. Amok tayo mo. Ako, tatakon. Nami. Hindi ka na-expect na mababa lang pala yung apple tree. Akala ko matataas sila. Pwede bang tikman? Oo, yan. Oh, may mga tama yung apples nila. Bakit ganun? Oh, may tama talaga yung apple nila. Bakit ganun? Tapos guys, may ibang variety pa dito ng apple, oh. Medyo kakaiba yung itsura niya kasi medyo dark red siya. Parang mukha na siyang plum. Ayan, oh. Ito yung kinakain natin, eh. Medyo bulok nga lang yun na. Oh, ayan, oh. Medyo bulok na siya. Bakit ganun? May mga bulok siya. Di at least walang... Ibig sabihin walang pesticide to. Wow, sir, nakarami ka na. Kumusta naman ng isang oras lang ang tulog? Ako nilalamig na, JD ka. Americanized ka na talaga. Init eh. Yan mo yung asawa ko, full gear. Picture mo nga ako. Ayoko. Gusto ko yung nakadapot pa kakating ko. Sige na! Oh, yan ang asawa ko, napaka-demanding. Ay, may kagaya.
Nakita niyo yan, ang asawa ko po yan. Hey! Maasin to! Kumagat mismo sa puno. Isipin mo na lang, te. Yan yung nakasayang, di ba? Ubusin mo. Iwanan natin yung pinakapupuin niya. Di ba? Ang weird niya. Bababa na daw siya. Ah! Ah! Walang bababa, walang bababa. Itong dalawang yan ang mga hindi nagbayad. Pero dito sa loob, ang lakas pa, bumili lang yung pang-upper baking lang. Pero okay lang, at least may kalaro si Zee. Sa bagay, hindi naman sila nag-check na kung may wristband ka o wala. Oo. Ano oras na ba? Oo. Ayun na yun, sakay tayo din anak. Naku, sayang ang bayad, sulitin. Ayun o, sa jump na yun. Pwede na ba siya doon? Tara, doon sa jump, dali. Dali anak, bilis. Go, Zee. Go, Zee. Come on, sabi mo tita, bilis. Doon yata sa corner. O, pasok ka na. Ay, hindi, tatanggal ng shoes. Doon tayo, oh. Doon tayo sa farm animals. Ayun. Ayun si Ate Liz. Oh, come on. Oh, remove your shoes first. Opo muna. Niya pa. Tapos mga games. Ayan, tapos may giant. Ano ba tawag sa ganyan? Oh my gosh. Ano tawag sa ganyan? Comment down below kung alam nyo kung ano tawag sa ganyan. Tapos yung mga may uyayi doon. And then it's a big farm. There's a stone. There. Oh, you can play here, Ate. Sorry. Ay, gusto siya. Okay, round 1. Come on, shoot it. One more. Try harder. Yay! Good job. One more. Oh no! Try again. Try again, baby. Yay! Good job. One more. Shoot. Yay! Yay! Nagpapapag din naman niya. Dapat na malayo.
Dito yan, doon. Shoot mo sa hole. Shoot! Yan, nag-clean up sila mga moms. Sana all. Ang lamig-lamig pero ano, wala siya pakialam. Baka ma-shoot nyo sa insert coin niya. Tatay si tatay. Tabi anak, tabi. Titira si tito. Wow! Kaya lang, tsaka lang hindi asentado. Oh no! Oh no! Oh no! That's what you call beginner's luck. Okay, let's go. Z, let's go. Zion. Sana umili ka na kanina nung umili kami. Wala ko na. Come on, Z, hand. You enjoying? Enjoy ikaw dito ko? Okay. Favorite color na yun eh. Sit na anak, sit. Sit na. Hindi na mo magpipictorial pa yung matanda dito sa playground. Zion. Z. Zion Elijah. Z. Look at mami muna. Z. Zion. Look at mami muna. Elijah. Look at mami muna. Come here, baby boy. Come. Come to mommy. Come. Come here. Zion. Come on. Wow. Ay, ang ganda ng ano mo dyan, anak. Ito, ate. Here. Lagay mo na si. Lagay mo na yung dam. Ako mahilig mag-inom ng mga nakakano eh. Game! Game! Game sa'yo, go! Yung isa yung kabila yung blue.